good morning mga kasursur. It's me again, Paula the Explorer. Ngayon nagsursur na naman po ako dito sa may Santa Lucia, Ilocos Sur, na kung saan ginaganap po ang charity event dito sa may Paratong Santa Lucia, Ilocos Sur. Yan, kung nakikita nyo, nandito po yung mga motor ng ating mga Capo Riders at papasok na po tayo doon at titignan po natin yung mga kaganapan dito sa may covered court ng Paratong Santa Lucia, Ilocos Sur. Yan. Eto mga kasursur, eto na po yung nangyayari dito sa may loob ng covered court. Maricruz Altura and Marilu Fabro, thank you so much. Bantay Lager Chapter. Good morning mga kasursur, it's me again, Paula the Explorer. Ngayon, katabi ko na po yung ating beneficiary kung saan siya po yung beneficiary dito sa Ride for a Cause dito sa may Paratong Santa Lucia, Ilocos Sur. At ngayon, ating kakapanayamin at tatanungin kung ano po yung naging kalagayan niya, kung bakit siya po yung napiling beneficiary po dito sa may Paratong. Kaya, good morning ate. Ano pang pangalan natin? Marie. Maricar. Anong apelyado mo ate? Ha? Arturo. Siya si ate Maricar Arturo. Artura. Siya si ate Maricar Artura daw po. Ano po yung naging kalagayan po natin ate? Anya iti kasasaan mo na ita. Anya lagi ay an-anayon mo na sakit mo. Nan ano ka ate? Yung paa daw niya is mga kasunsong nabubog, kaya yun, dahilan sa, may diabetic po siya. May diabetic po siya, yun, nagka-infection and then pinutol na po yung kanyang isang paa mga kasunsong. Tapos yun lang po ba yung sakit niya? Yun po yung kanyang kalagayan po ngayon mga kasunsong. Kung bakit siya isa sa mga napiling beneficiary po natin dito sa may Paratong. Kung nakikita niyo, papakita ko po sa inyo yung kanyang paa. Yan, bali naputol na po yung isang paa niya. Yan, mga kasursur. At yan, mga kasursur, narinig nyo na po yung dahilan kung bakit siya ang beneficiary po natin. Kaya, thank you ate sa pagpapaunla. Po sa ating mga kaibigan from La Union. And at this juncture, another certificate of appreciation is to be awarded to one of our regular sponsors, donors in every charity in La Union, in Ilocos, in Pangasinan. Actually, hanggang Benguet nakakarating po siya. So, may I call in front the officers of Golden Tiger Riders Club to do the honors in awarding our certificate of appreciation to the one and the only Paula the Explorer. So, please come forward, Paula the Explorer. At ngayon mga kasursur, nakuha ko na po ang aking certificate dito sa may Paratong Santa Lucia, Ilocos Sur. At thank you din Ma'am Liza sa binigay mong mug. Yan, mga
kasursur. Kaya, till my next vlog mga kasursur. Bye-bye!